Yo, what's up? Dito tayo ngayon sa Sual, Pangasinan, sa Cartel Resort. Ah, dito ito matatagpuan sa bayan ng Sual. Merong entrance pagka after ng kurbada diyan. Bibigay ko sa inyo yung ah, ang position nito, no, yung kanyang coordinates. Mamaya ilagay ko sa description. So, ang resort na ito ay merong pool. Meron siyang mga may restaurant, merong transient house at meron din siyang mga ang kaganda nito, no, meron siyang island hopping. So yung island hopping na yan, meron silang mga speedboats, meron silang jet ski at meron din silang mini yacht doon. So let's go. Tingnan natin yung mga kung magkanong aabutin. Yon, so kasama natin ngayon si Louie, siya yung caretaker dito sa Cartel Resort. Boss, magkano yung package nyo sa island hopping? Sa island hopping po namin, sir, is 4,500 po yun. The whole day na yun. Kabalitsan, sir. Yes po. Kabalitsan Island. Yes po. Hihintay na rin po kayo ng mga boatman namin doon. Antay na rin ng boatman doon. So, full package na yun for the whole day. Yes po. For ano po yung inclusion nun? Yun lang po, sir. Yung service lang. Yes po, yung service lang. Oo. So, yung mga food, mga bring your own. Pwede rin po mag-bring your own, and then pwede rin po kayong order sa Kabalitsan, sir, kasi develop naman na po yun. Meron na rin mga pagkain doon sa Cabanatuan. Cabanatuan, no? Cabanatuan Island. Kabalitsan Island po. Kabalitsan yun. So, meron tayong mga, nakita ko meron tayong mga transient houses dyan. Yes po, sir. Meron kayong mga rooms na available. Magkano yung 4-person room nyo? Yung pinakamalaki po namin, sir, which is for family. For family? Yes po. Good for 6? 6 in capacity. 16? 6 po, sir. 6 capacity, 7,000. Yes po, Air sir. condition room yon. May Yes, sariling CR. On scene na po. Pwede natin puntahan? Pwede Okay lang po, ba? sir. Sige, puntahan natin. Let's go. So dito tayo ngayon sa kanilang hotel, no? Pinaka-hotel nila. Itong hotel na to ay merong 9 rooms, no? By 3 saka by 2s. Ito naman ay meron silang dalawang villa for the family. Good for 6 persons. Siguro kung may malalagdag o may mga bata, additional siguro, no? Yes po, sir. Yes, so, tingnan natin. Let's go. Yun. So, Ito po yung good for 4 namin, sir. ito yung good for 4. Yes po. Good for 4 ito. So, family bed siya plus, meron pa bang isang room dyan? Yes po. Yun, dalawang bed. So, isang siya, dalawang bed, isang CR lang. Ito lang yung CR, no? Isa lang. So, may CR siya rito. Yun. Ito yung buksan. Yan. So, ito yung kanyang CR. Yan, meron siyang shower room. Tapos yung merong datang lababo rito. Yun. May lababo rito. Yan yung toilet. At ito yung kanyang shower room. Okay? So, dalawang room siya. Fully furnished siya. Magkano price ito? 6,000 po, sir. 6,000 ito. No? Good for 4 persons. Yes po, sir. Pwede, Oo. kung gusto po nila mag-excess, pwede po silang mag-extra po, sir. Oh, mag-extra bed. Yun. Tapos meron siyang dito. Pinaka Yes po, sir. couch. Oo. So, ito yung 4 persons. Siguro yung mas malaki siguro yun. Yes po. Good, Oo. good for 6 po natin. Good for 6 na. Tingnan natin. Let's G. Napadaan lang kami dito. Galing kaming Dagupan eh. Nag-trip namin pasukin to. Napasok to ng mga pamangkin ko. Tsaka nung anak ko. Last 2018 pa po. Oo, 2010 pa. So, marami na na-develop at marami pang dinidevelop sa ngayon. So, maganda siya, oh. May hotel siya dun, oh. Kaya niya, ito naman ay Hillside Villa. Yun ay Rose Villa. So, may mga villa siya. 2 rooms to, bali? Yes po, sir. Okay. Dalawang, ito lang pang maramihan. Good for 6, sir. 6 persons to. Yun. May mga sarili siyang kama. Meron pa po dito. Medyo rin dim light siya. Oh. So ito ay may CR dito. Saan yung switch ng ilaw? Yan, may CR din dito. Yan, may shower siya. May heater. At dito naman, ay magkarugtong lang to. Pwedeng magkarugtong. Yes po, sir. Ito naman ay good for, Bali, good for 6 po lahat tong villa, sir. ay itong buo na to. Yes po, magkasama. Tapos meron lang siyang connecting dito na pinto. Yes po, sir. Ang galing. Dali, dalawa po ang CR niya. And then, Oh, good for dalawang CR. Yung isang CR merong bathtub. Yes po. May bathtub siya. Ang ganda, oh. Laki ng CR niya. So, meron siyang bathtub. Yung kanyang palikuran. Yung bathtub. Merong wooden table dito. Paglapagan ng mga gamit. Ang ganda pala. So, good for family talaga. At meron siyang parang Kaya
receiving area dito, terrace. Yan oh. Yan, may receiving area siya. Tapos terrace. Ang galing. So, hillside villa. Magkano presyo nito? 7,000 po sir. Ito yung 7,000, yun 6,000. Opo. Yun. Pwede na, no? Worth it na. So, yung sa mga rooms naman, baka ano, siguro matitingnan tayo ng dalawang rooms doon. Opo sir. Dalawang klase lang naman, di ba? Isang by 2 by 3. Pakita ko po yung by 3 by 2. Oo. So, pwede rito, no? So, kung family kayo o company kayo, so pwede kayo mag-stay dito. May privacy kayo. Yung mga mahilig sa island hopping, maganda mag-island hopping. Yung ano doon, no? Yung tower house doon, para pwede mag-fishing. No? May mga isda ba dyan? Opo sir. Marami po. Marami Ah, silang nahuli. kasi meron ako magmotor-motor. Minsan maaya ko yung tropa ko rito. Mangisda kami. May babayaran ba kami pag pumasok kami rito? Opo sir, entrance lang. Entrance, oh. Yun. So, ito yung kanilang pinaka-hotel. Ilang rooms to? 9 rooms, no? So, 101 siguro hanggang 109. So, ito yung good for 3. So, good for 3 siya. Merong double bed, tapos merong single bed. May sarili din siyang CR. So, meron na siyang mga ano, no? Makita nyo, mapansin nyo, may mga tuwalya, may mga towel yan. May mga, siguro may mga shampoo, toothpaste siguro. Para hotel talaga. Yan, oh. So, may shower siya. Meron din siyang palikuran. Ayan. So, sariling room mo ito. Nagbiblink yung ano. Yun. So, meron siyang cable box. So, pwede ka manood ng ano, TV. Yung nakukuha ng station dito. So, ito yung good for 2. Yes. Good for 3. Ito yung good for 2. Doon po tayo sa taas sir. Yung good for 2 na. Ah, ito yung good for 3 pareho. Parang good for 3 ito. Isang double bed, isang single bed. Ito, dalawang single bed lang. Yes po sir. Pero good for 3 ito. Opo. Yun. Sabi ko nga parang type lugar kasi parang hirap pasukin. Dahil ano, ginagawa yung kalsada. Pinakadulo po kami sir. Oo, dulo-dulo kasi siya. Pero kung tutuusin, kung gusto nyo ng privacy, mas maganda yung ganito. And then ito rin po sir. Yun oh, meron siyang dining area oh. Or meeting area. May terrace siya dito. Ayun oh, may terrace. Usan ko sir ah. Sige lang sir. Di ba buksan? Sliding ba to? Yun. So meron siyang terrace dito. Yan. Oh, ganda oh. So kung may mga function kayo ang gaganapin. Very typical to sa mga ano no, may mga company ano, company outing o kaya meron kayong malaking pamilya. Yan, maganda ito. Most likely team building po. Oh, team building yan. Ito yung room sir. By 2 po namin. Ito yung good for 2 sir. Opo. good for two, good for couple. Yes po. Yan o, couple siya. So, meron na silang mga hotel talaga. May mga tuwalya siya, may mga gamit siya sa ano, CR. Yan o, may toilet paper, shower. Typical na hotel talaga. Yan. So, per day ng ano, ng good for 2 is 2,700 sir. 2,700. Yes po. Yung good for 3 sa baba, 3,500 po ito. 3,500 yung sa baba, sa taas 2,700. Lahat sa taas 2,700. And then, opo. And then, lahat po ng rooms po natin, sir, is pwede pong magdagdag ng isang extra bed dito sa hotel. Oh, wala nang extra payment 'yon. Meron po, sir. Ah, mayroong extra Which payment. is 700 pesos. 700 per head. Yes po. Yo, 700 per head. Pagka mag-extra. So ganda no? Ganda sa mga team building, sa mga family outing, no? So kasi kaya kami nagtitingin ng mga resorts, uuwi kasi yung bayaw ko. So shout out sa kanya, kay Architect ni Mayuga. So isa to sa tinignan ng ate ko. Let's go. So meron siyang reception din dito sa baba. So yun, ito pala yung kanilang pinaka-function hall, no? Ang capacity nito ay 50 persons, no? 50. 50 persons, yan. Ba, may mga graduation kayo, kasal, birthdays, at mga team building, no? May sarili silang audio room dito, oh. Video okay room po kami. Ay, video okay. Yes po, pwede rin So po pwede ka silang- mag-video okay rito. Pwede rin po Tingin ko ito talagang gamit na gamit pag meron naka-check-in dyan, no? Opo, sir. Ano to, may extra payment pagka mag-video okay Opo, ka? sir. Re-rent lang po nila yan. Pwede, Irerentahan nila tong room na to. opo. Pwede na rin po silang uminom dito. Iyon. So pwede kang uminom dito, pwede mong order ng drinks. So pwede mong rentahan ito. Magkano naman ang rental ng room na to? Bali ano, sir, ang rent nito is yung sa video okay mismo. Video okay lang. 250 per hour.
per hour, 250 per hour. So bala ka na magdala ka ng drinks dito, ng pagkain, or pwede ka rin magpa-cater sa kanila kasi meron silang restaurant. Yun. So overlooking mo yung dagat. Yan, dinedevelop pa rin yan, no? Yes po. Kasako pa rin yan ng Cartel Resort. Yun. Diretso po yan. Yun. Ano yung kabila naman na yun? Yun mismo yung restaurant. Ano po yan, sir? Store po. Ay, store. So, punta tayo sa store nila. Yun. Pinakalas natin pupuntahan to. Sumunod na yung aking bunsong anak. Nusundo na ako. So, ito yung kanilang pinaka-store. Restaurant. Yun. So, tindahan pala nila to. Yun. So, may mga paninda rin sila rito. So, kung mag-check-in kayo, hindi nyo po problema yung tindahan pala. May tindahan pala dito. Yun. Yan, ito na yung reception. So, ngayon kasi walang tao masyado. So, pag may tao yan, lagi may nakatoka dyan. Yes. Na, kumbaga, concierge. Kumbaga sa hotel na malaki. Yung isang concierge. Dito yung kanyang mga room keys. So, ganda. So, salamat ulit kay Louie. Louie, Hello po. salamat. Abangan mo sa channel ko sa Aldin TV. Yes po, sir. Huwag mo kalimutan mag-subscribe at Yes po, sir. Totally. oo, i-hit mo yung bell para sa updates natin. Yun, thank you. Sige po, sir. So, from Cartel Resort and Hotel. Yes po. No, kasi may hotel siya eh. Resort and Hotel. So, meron din sa mga villa rooms. So, see you on my next vlog.